Hello, good morning guys. Ito, magdadrive tayo ngayon ng Alphard 2020 Alphard Executive Lunch. Ito po yung sasakyan ng ating boss in Japanese Shacho. Ito, tingnan nyo po. See you. Pupunta po tayo kasi ngayon ng Shinjuku. Here we go. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Today we will go to Shinjuku. We have a guest. Here we go. Here we go. We'll go to Mokotech. Ito po ay Rikesh. Ito. Mokoset. Huwag na tayo po mag kusukudoro. Ito na lang gamitin natin. Okay guys, don't forget to seat belt, okay? 通るルートです。実際の交通規制に従って走行してください。Okay. Here we go. Medyo ano lang ha. Ang gamit natin is Alphard 2020. The new model. Latest model ha. Alphard 2000 Executive Lounge. Diba? Parang executive lang daw eh. And driver is executive eh. Diga? 次の信号は右方向です。その先、右方向です。どうぞ。ありがとうございます。Yeah, here we go. Everyone guys, here we go. Paunahin mo natin mga tao mga dapat pa mo na hindi ako mo. 右 Faster. 方向です。 Migi hoko this on the right side. 次の信号は右方向です。その先400メートルでイリア南公園前を右方向です。まもなく斜め左方向清洲橋方面です。その先200メートル右方向です。斜め左方向です。 Dito na lang tayo guys. Sa alam natin. Magbabago rin naman yan eh. まもなく右方向です。その先左方 Magbabago 向 naman です。 yan eh. Diba? Route 2. およそ1キロ先右方向です。1キロ先右方向です。
maluwag po dahil Sunday is a blessed day. Our Savior was born. Di nga. Tapos ito, kung pwede siya mag auto kahit hindi ka na tumapak ng pedals. Auto natin, i-cruise lang sa pro yun, di ba? Tapos magsasarili lang siyang hinto. Hindi na pa ako tumatapak din sa pedals. This is the Alphard 2020 Executive Lounge. Yan po, napaganda ng safety features niya, marami. Super, napakaganda. Stoplight, we must the traffic rules and regulation, diga. Dito yan sa Japan. Malapit na po tayo, guys, sa Ueno. Let's go. Papakita ko sa inyo. Right now, ngayon po is day off natin ngayon. Pero may special guest daw kasi. Yeah, that's why yan. Gagawa natin, kailangan natin sundan. Hindi naman sa about sa work, but kung tayo kasi magtatrabaho, we must always, ba yung tawag doon? Mabilis masyado, guys. Dapat natin, ang company ituring natin pamilya, dahil pag hindi, maboboring ka lang, promise. And eventually you will yamiru naru kano sigata kay tomo. Nihongo da yun na alimbawa pag hindi mo kasi tinuring ang company is like a family. The company is like a family. If you didn't do that, eventually magre-resign kayo, alis kayo sa trabaho, siyempre magkakaroon ng boring. And then po, pangit naman yung sobrang pag sinobrahan mo ang company is magiging your family. Pag nasobrahan, sabi nga, ang labis. Merry Christmas to all and Happy New Year. Sana ibakante natin ang ating puso para may mga bagong pumasok na blessings, graces from our Savior. Diba? Dahil kung puno na, saan pa ba ipapasok? That's all. Don't forget to like, share, and subscribe po. Thank you.